faithful friend finds a treasure. Jewish proverb. Hello, lovely people all over the Philippines, in Luzon, in Visayas, and in Mindanao. How are you today, guys? At sa aking mga avid followers, kumusta kayo dyan? At sa iyo na bago pa lamang nakabisita or nakapag-subscribe, maraming salamat. You are welcome in here. At ngayon, ako'y mag-shout out. Alright, sa ako'y mag-shout out kina Marco Hunkulada, Elvin Famaran, Ruden Salgon, Black Mamba 24, Asnaira Aquino. Also, shout out kay Arlene Palera Santos, Jo Marie Abelia, Raul Trangia, Efraim Berbania, Stephen Catilo, and to Nino Herrero. Shout out din kay Aquilino Alok, The New Music Song, Maria Deta, Randoy TV, at kay Rex Alipo. Kumusta kayo dyan, guys? Ronald Oliverio, Grace Isidore, Abdul Musi Halaydi, Maribel Kirog, Moyat Senbi, and lastly, kina Alvin Janilin, Boy Wakwak, Samson Marquez, Nicholas Dacula, at sa hindi ko mga nabanggit ay shout out sa inyong lahat, mga katiets. Maraming salamat. Okay, mga katiets, sit back and relax. Meron tayong i-analyze ngayon or ating i-share na kahulugan ng isang treasure marker na kung saan ito ay isang simpleng numero 4 lamang. Okay, at kung hindi ka itong batikan na treasure hunter, ay yan ay iyong ibaliwala lang yan na marker. Ngunit yan ay napaka-importante pag yan ay ma-encounter mo. Ang number 4 ay magtuturo sa iyo sa saktong direksyon o eksaktong direksyon kung saan doon ka pupunta at doon ka mag-umpisa paghukay nitong mga nakatagong fabled or legendary Yamashita treasures. Okay, ano nga ba ang number 2 na yan? Ang number, make that number 4 na yan. Ang number 4 na yan ay, yan ay sikretong direksyon ng kompas. Na ang sabi, ang number 4 ay search for the north. Okay, ang ibig sabihin niya ay sa norte ka talaga pupunta. Ang norte kung nandito na banda ay of course kailangan mo ng kompas para maeksakto mo ang pagbaybay o itong pagsunod sa linya ng norte. Pwede rin ang norte diyan ay nasa itaas sa eksaktong direksyon. Pwedeng pa ganyan. Kahit ano pa man ang direksyon ng number 4 na yan, kahit itagilid man yan or nakatuwad siya, ay ganun pa rin, guys, ang hanapin nyo na direksyon ang norte. Gamit ang inyong kompas, ito, ang kompas ang talagang magtuturo sa inyo kung saan talaga ang norte. Kasi sa bato, baka naman ang norte ay nakaganito. Baka naman ay nasa kaliwa. Or baka naman ay baliktad. Or nasa baba. Instead na south, ay ang norte ay nasa baba. So kahit ganyan, anong mangyari sa number 4 na yan, ay itong norte pa rin ang ating susundin. Okay, hindi ko kasi alam kung saan nakaharap yung 4 na yan. Kaya you need a compass, guys, ganyan. At kung mangyari na ganyan yan, so dito siya nag kumuha ng linya. Okay, ngayon atin muna yan i-explain yung number 4 na yan in details. Okay, so itong mga linya niya, guys, ito ay kung nahalata niyo yung norte. Ang norte ay palaging merong arrowhead. Ang kompas ng norte ay meron niyang arrowhead. Meaning, ang reference point sa kompas na pinaka-importante ay ang norte. Pangalawa dyan ang east, kahit wala kang kompas, ay makukuha mo ang direksyon na 3. Titingin ka lang sa araw. Sa umaga, alam mo na east yon at sa hapon yon ay west. Okay, pero
sa navigation at saka sa itong paghanap ng Yamashita treasures or treasure hunting, sa compass, norte pa rin ang ating reference point. Pangalawa na ang east. Okay, so pwedeng ito ang nangyari niyan, guys. Pwedeng ang norte ay dito niya kinuha, or pwede rin ang norte ay sa linya na ito, at pwede rin ang norte ay sa linya na ito. Ayan, pero sa original, nagawa kasi yung number 4 na yan. Ang original na number 4 ay paganito kasi yan. Ayan. Napansin nyo ba, guys? Meron ba kayong napansin sa number 4 na yan? Ulitin natin dito sa itim. Anong napansin nyo dito, guys, sa number 4 na yan? Kung atin yan i-mirror image, ibaliktad natin sa kabila. Symmetrical balance ang tawag dyan. Anong itsura yan? Di ba yan ay arrow? At ang arrow ay nagka-point palagi yan sa norte. Ang arrow ng compass. Kaya ang number 4, according to Treasure Book, Codes and Signs, ang number 4 ay always points you to the north. Okay. Kahit ano pa man postura niyan, ay norte pa rin ang ating pupuntahan. Okay, kahit yung number 4 ay nakatuwad yun, guys. Kahit yan ay nagaganito. Okay, punta pa rin tayo doon sa norte. Sa itaas. Alright, so ngayon, ang ating titingnan ay ang kahulugan ng magdat ang mga distansya nitong norte. Nitong number 4. Pero bago yan, ay tingnan muna natin ang kudigo. Ito yung aking kudigo sa libro ng aking father. Kung 4K, ito guys, kung nakita nyo dyan ay 4K, ang meaning nasa loob ng bato kung saan tinatak ang number 4 or 4K. Pero minsan ang kahulugan ng inside the rock ay minsan hindi sa bato na ito. Kung ang bato na ito ay maliit lamang, itong tinatakan ng number 4, tingnan nyo sa norte ay merong malaking bato doon. At example, ito yung malaking bato sa norte na tinuturo ng number 4. Ito na bato ang may laman na sa loob niya. Kung yan ay 4K. Ngunit kung yan ay 4 lamang, okay, tingnan natin ang kahulugan ng 4. Ayan. Eksakto siya, guys. 4 is pointing north. So, norte talagang puntahan natin dyan sa number 4 treasure marker na yan. Ngayon ay ang distansya naman ito ang ating pag-usapan. Okay, palitan muna natin tong picture kasi marumi na, at pag-usapan natin dito ang mga distansya. Alright, so ito yung number 4. Ngayon ang problema natin, guys, ay ang distansya. Ngunit ang unahin din natin ay ang pagplot ng apat na direksyon ng kompas. At kahit yung norte na lamang ang ating iplot. So sabihin natin na ang norte ay nandito sa kanan. Okay. Ito yung example lang, guys. Ang norte ay pwede rito. Sumusunod kasi ang norte na direksyon dyan sa isa, dalawa, tatlong lines. Pwede rin ang norte ay tinuturo nito. Ayan, pwede rin dyan ang north. Ang norte ay pwede rin dito sa itong mahaba. Kahit anuman ang posisyon ng number 4 na yan, norte pa rin ang tinuturo niya. Okay, so example lang to, guys. Itong maiksi lang na linya tayo. So sabihin natin ang norte ay papunta rito. Okay, ngayon, ano nga ba ang distansya galing sa bato? Okay, mag-drawing tayo dito ng bato.
naka-side view yan. Nandito yung number 4 at naka-point siya dito sa norte. Ang ating north ngayon ay nasa posisyon ng east. Okay, ang unang distansya diyan guys ay tingnan natin kung anong binigay niya dito sa mga katabi niya na mga signs. Tulad dito, hindi natin alam kung kasama ito. Okay, ito ay hindi natin alam kung kasama yan. At ito, sa tingin ko, ito ay kasama. Okay, ang short dash line ay yan ay 5 meters. Umpisa sa 1 meter to 5. So, meron tayong distances guys na kasi maiksi siya na ito parang dot nga lang ito eh. Kung dot yan, yan ay 5. Ngayon, kung yan ay linya noon, noong kapanahonan, nandito, merong linya dito na maiksi. Noong kapanahonan ng hapon ay sharp pa ang pagka-carve niyan. Pero ngayon, dahil sa palaging may bagyo, ulan, tubig, kaya medyo itong nasisira na ang mga signs. Okay, sabihin natin yan ay maliit na dash. So, meron tayong distance galing sa bato. Dito tayo guys ha. Umpisa tayo sa 1 meter. Okay, sa 1 meter hukay tayo dito. Ngayon dahil ang dash ay minsan ang kahulugan niyan ay 10 meters. Kaya malayo tayo. 10 meters ang pangalawang test dig pero inline pa rin yan sa north. Sa north line. Okay? At kung ang north ay dito yan na linya sa mahaba ng 4, meaning dito rin tayo maghukay ng 1 and then 10 doon sa unahan. Okay, so we have 1 and 10 meters. Ngayon, ang gitna niyan, literally, ang 4 going north, yan ay 4 yards or 4 meters going north. Kaya ang kalahati ng 1 and 10 is 5. Kaya sa 5, gawin na natin yan na 4 and 5. Bali, dalawang hukay ang nasa gitna. Pero lakihan lang natin ang hukay para covered yung 4 and 5 meters. Okay guys, nakuha nyo ba? Palaging norte lamang ang subaybayin. Ang subaybayan or baybayin nyo kapag number 4 treasure marker ang inyong nakita. Alright, so yan lang ang aking may ambag sa inyo guys. Wala nang ibang direksyon dyan. Wala nang mirror image kasi norte nga ang sinasabi niya. Suringausan, magpaalam na. Sana may kunti akong naiambag sa inyong idea o sa inyong paghanap dyan kung ano ang strategy nyo sa inyong treasure marker. At ako'y mag-iwan ng mga kataga na ang taong maraming dahilan ay walang gusto. Ngunit ang taong maparaan ay may gusto. Suringausan, see you on my next video. Ciao for now.